Welcome back. Kamusta kayo? Ngayon, side hustle muna tayo. May pipick upin tayong sneakers ngayon na nabili ko. And papakita ko sa inyo kung ano yun. Alright, let's go! So kakadating ko lang dito sa pagpipick up ng sapatos, so inaantay ko na lang siya dumating. So yun nga, so maganda yung place nila dito, yung bahay niya. So yun nga, antayin na lang nga siya. So yun nga guys, nakuha ko na yung shoes. Ito siya. So ngayon pauwi pa lang ako, bali medyo mahaba pa yung biyahe, so dadaan muna ako para kumuha ng pagkain. Then yun na nga, so kita-kita tayo mamaya. So yun nga guys, kakauwi ko lang. Ito yung sapatos. So maliligo muna ako, then set up ko yung camera. So yun. Yo, what's up? Ito na nga ulit ako, presko. So pala yung na-cope natin na pair kanina. So ito ay Jordan 10 Tinker. So yun nga, itong pair na to galing siyang pala na StockX. May picture pa siya na binibigay lagi ng StockX. Tapos ito yung resibo. So nandito yung date kung kailan binili nung dating may-ari yung pair na to. So binili niya to nung last year ng March. So ito siya. So ito na nga yung shoes. May ano pa siya, StockX na tag. Papakita ko sa inyo kung talagang tunay ba talaga tong pair na to, kung talagang legit ba talaga siya. So ngayon, check natin sa UV light tong StockX na tag. So tara. So yun, kung nakikita nyo guys, ano siya, lumalabas yung X niya pag tinapat nyo siya sa ultraviolet. So ito palang ilaw ko dito. So ito nga pala guys yung mga sapatos na under treatment, kasi nilagyan ko sila ng soul restorer para matanggal yung pag-yellow ng sapatos. So wala akong place na mapagbiladan sila ng araw, kaya bumili na lang ako ng ultraviolet na mga ilaw. So may video ako para dito, abangan nyo. Baka mahuli siya ma-upload kasi medyo matagal yung process nito. So yun nga, still ko nga siya nakuha, tapos malinis pa, like talagang hindi siya nagamit. And ang maganda pa dito is yung colorway niya, like yung blue, ito para itong suede, yung ganda. And kung mapapansin nyo dito, nandito lahat ng ni Michael Jordan, lahat ng yung date ng championship nila, and then yung mga awards na nakuha niya nandito sa outsole. So yun nga, bago pa, brand new, so talagang steel. So ito pa yung isa, yung right side, like sobrang ganda talaga niya. So ngayon sa StockX, ang presyo nito pumapatak na siya ng $250. Yung size ng 10.5 pumapatak na siya ng $250. So kung sa Philippine peso yon, nasa siya, sa 12,000. Pero ang retail niya lang is $190. So yun nga, still mas nakuha ko pa siya mas mababa pa sa retail price niya, kaya talagang swertehan ko lang talaga siya.
And salamat ulit sa panonood nyo. And abangan nyo nga pala yung susunod na video na i-upload ko, yung kung paano nyo paputiin yung outsole ng sapatos nyo kapag nag-yellow. Pati na rin pala, huwag nyo kalimutan na mag-like and subscribe. And comment lang kayo sa baba pag may mga questions kayo, or follow nyo yung Instagram ko. Yun, salamat ulit sa inyo. Kita-kita ulit tayo sa next video ko. Peace out!